San Gabriel Sikan, yan o. San Gabriel, Bayambang. Taniman ng sibuyas. San Gabriel. Ano? Lawak. Puro sibuyas. Nice. Yan sibuyas. Yan. Dito tayo ngayon sa San Gabriel. Taniman ng sibuyas. Pinakamaraming sibuyas. Ito yung kapital ng sibuyas ng Pangasinan sa Bayambang. Ito yung mismo sa San Gabriel. Oh. Ito naman. Oh. Yan. Yan sibuyas. Oh. Yan. Oh. Yan oh. Sibuyas. Lawak niyan. Puro sibuyas. Yan oh. Fresh na fresh. Kasi nagtutuyo na rin yung lupa. Bitak-bitak na. Ang dami sibuyas. Tay ko. Yan o. Sibuyas yan. Nandoon yan. Ito yan sa San Gabriel, Bayambang. Nangangamoy sibuyas na. Nangangamoy ulam. Ang dami. Puro sibuyas yan. Tapos yung bandang dulo na yung mga mais. Dami. So, kailangan nila itong harvest kasi na. Nag-dry na talaga yung lupa. Oh. Yan. Pinakamaraming sibuyas. Bayambang. Yan ito. Yan natin. Yan. Tabi lang siya ng kalsada. Ito yung dati umabot ng 700 ang kilo last year. Ngayon medyo mas mura na. 16 na lang per kilo. Yan sibuyas. Dami. Daming sibuyas. Dito tayo ngayon sa San Gabriel. Mga lawak na taniman ng sibuyas sa Bayambang. Silipin natin yung sibuyas nila. Yan sibuyas. Tsaka mais. Yan. Pakalawak na taniman. Ito yung sibuyas oh. Yan. Maba tayo. Yan oh, puro sibuyas. Yan oh. Yan. Daming sibuyas hanggang doon. Dito sa Bayambang. Dami. Nakaraang taon daming yumaman dito dahil yung 1 kilo mabot ng 700. Talagang nag-boom sila. Ngayon medyo bumaba yung presyo. 16 na lang per kilo, 'di ba? Ang dami. Yan, sibuyas. Oh. Dami. Sobrang lapad ng lupa ng sibuyas. Yan, mga sibuyas, yan, lapad. Katabi nila mais. Yan, kabila, sibuyas tsaka mais. Yan, napakalapad ng mga sibuyas. Sibuyas lahat yan. Ito sa kabila, sibuyas din. Tawag ng sibuyas. Yun, itubok yung mga truck. Pa ng sibuyas ng San Gabriel, Bayambang. Grabe, daming sibuyas. Sobrang lapad ng lugar.
kabilaan din. Yan, tapos yung mga ano, trabahante. Makain na sila. Ano. So, sa mga titinda ng sibuyas, dami. Buriki. Boss, magkano buriki nyo, boss? Sibuyas. Ha? Ano no? Oo. 22 per kilo. Yan po. Ano na po yan? Ay, ito yung medium. Ito yung medium. Yung gano'n po. Oo. Nakabaitin po. Ay, ito yung mga sa 10. Magkano yung ganito? 600 lang. Ito 600. 600 to. Ang ito, ay 20 to, no? 20. Ay, mura lang yung kuha namin dati. Ang isang buriki nito magkano? Hindi po. Nasa ano po kasi nasa 20 plus 70. Hanggang 30 ganito. Sa 22. Tap 22 per kilo. Tapos 27. Ay, ito yung malit na buriki. 10 kilo lang ito. Kaso 600 na to, mahal. Kaya po, Ha? Ano yun? Ano yan? ito may pickles na ganyan. Baitin din po. Baitin din yan. Ah, ito yung baitin. So kung 20 to 10 na 200. Ay, iba na po pa ang price pagka narin po. Ay, ano ito? Yan. Yan po. Hindi, i-repack pa lang nyo. Ah. Yung isang ganyan, magkano yan? Mga sa... Lemon! Magkano yung pickles sa isang bag? Parang presyo. Hindi nakabaitin. Yan, bumili tayo ng sibuyas ng 12 kilos. 240. Ano? Yan. Oh. Ito, karga natin sa motor. Yan. 200. Ano siya? 240. 12 kilos. Tag 20 ang per kilo. Pwede na. Yan natin ito. Ito yung tawag nilang pickle. Ganitong size. Ito na. Madaliit na sibuyas. Ang size. 20 per kilo. Ang dami sibuyas. Ito yung 50. Oh. Yan, 50 ito. 50 per tali. Mga 8 kilos. Yan. Yan. Salamat ha. Tawag na lang ako.